Masama ba pakiramdam mo? Ang sakit-sakit po kasi ng ngipin ko eh. Naku, ganun ba? May nabanggit nga pala sa akin si Mrs. Millares na isang araw. May libreng pakonsulta yata yung kaibigan nilang doktor ngayon sa klinika. Eh bakit hindi ka magpatingin doon nang matingnan ng sakit ng ngipin mo? Ayoko po, natatakot ako. Naku Sheila, huwag kang matakot. Eh, sandali lang naman yun eh. Kung gusto mo, sasamahan pa kita. Pero diyan ka muna ha. Ilalagay ko lang tong gamit ko sa loob, ha? Huwag kang aalis dyan. Hintayin mo ko, ha? Tama ba yung narinig namin, Sheila? Natatakot ka? Duwag ka pala, Sheila. Hindi ako duwag. Basta, ayoko pumunta sa dentista. Oo nga, baka bunutin niya ang lahat ng mga ngipin mo. Magiging bungi si Sheila. Bata, tama na yan. Mukhang nasasaktan na si Sheila sa ginagawa niyo, ha? Binibiro lang po namin siya, Ate Becky. Ay, nagtatampo si Sheila. Paano na yan? Anong gagawin natin? Naku, pag-isipan niyo mabuti ang ginawa niyo, mga bata, ha? Sa halip na tulungan niyo si Sheila, tinukso niyo pa siya. Naku, nasan na kaya yung batang yun? Diyan muna kayo, ha? Hahanapin ko siya, ha? Anong gagawin natin? Nasaan kaya si Sheila? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, binilang ba ninyo? Sige na, ulit-ulitin nyo. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, binilang ba ninyo? Sige na, ulit-ulitin nyo. Meow! Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Siyam, siyam. Shum, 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 shum. Shum, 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 shum. Shum, barum, bum, bum, shum. Shum, barum, bum, bum, shum. Siyam na bola hinihiram, siyam na basket na may laman, siyam na suman malinamnam, paboritong bilang ay siyam. Siyam, siyam. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Siyam, barum, bum, bum, siyam. Siyam, barum, bum, bum, siyam. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Siyam na planeta. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam.
Siyam na asteroide. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Pito. Walo. Siyam. Siyam na masasayang sanggol. Loy, Magandang araw po, Dok. magandang araw naman. Kumusta na kayo? Araw po. Dr. Oh, doktor! Ayun si Rex. Tagal na tayo hindi nagkikita, o Rex. Kumusta ka na, ha? Ito. Ano ba yung may paglilingkod ko sa inyo, ha? Si Becky po at saka si Sheila. Masakit po kasi ang ngipin ni Sheila. Baka pwede niyong matingnan. Ah, ganun ba? Halika, Sheila. Doon natin tingnan sa may upuan. Halika. Ayoko po. Aling Becky, hatid niyo na lang po ako sa amin. Babalik na lang po ako. Aray, ang sakit. Sige na, Sheila, pumayag ka na. Mabait naman si Dr. Chris eh. At magaan ang kamay niya. Huwag kang mag-alala, Sheila. Kaibigan ko yan si Dr. Cruz. Mahusay na dentista yan. Sa katunayan, siya ang gumagamot sa ngipin ni Rex. Kaya't magpatingin ka na, Sheila, at siya makakagamot ng sakit ng ngipin mo. O sige po, payag na po ako. Halika na. Yan Hindi na nila ako tatawaging duwag. Hindi ka naman nila tatawagin doon. Opo ko muna rito, ha? Sheila, huwag mo iisipin yung mga panunuksul mga kaibigan mo. Alam mo namang hindi totoo yun, di ba? Opo. Oh, sige. Oo, di naman totoo yun eh. Sandali lang yan, huwag ka matatakot. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, N, G, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Ang alphabetong Filipino, madaling bigkasin, sabayan mo ako. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, N, G, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, G, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Ay, ang ganda, no? Oo, buhay na pati buhay, ah. kulay. Oo. Dito sa kabila, meron pa, oh. Ah, sige, tingnan natin. Yan. Dito Oy. pa, meron pa rito. Saan? Ang dami naman, ano? Yan, oh. Ang ganda pati kulay. Ganda. Oh, mga bata. Ay, doon na kilate.
Yan ang aking mga espesyal na koleksyon. Nagustuhan niyo ba? Oo nga po, ang gaganda nga po. O sige, isa-isahin nating tingnan at pagkatapos ay sabihin niyo sa akin kung ano ang pagkakapareho ng mga ipapakita ko sa inyo. Sige po. O sige, sabihin niyo nga sa akin kung ano iyon. Yan po ay ahas. Magaling. At ito naman. Iyan po ay alimango. Tama na naman. At ano naman ito? Ay, alam ko na po. Yan po ay agila. Aba, ang huhusay ninyo. Hangang-hanga na talaga ako sa inyo. Para lalo akong humanga sa inyo, sabihin nyo nga sa akin kung ano ang ipinagkapare-pareho nila. Lahat po ng ipinakita nyo ay hayop na may paa. Ang agila ay may paa. Ang alimango, may paa din. Pero ang ahas, walang paa. Mali. Alam ko na po. Lahat po yan ay mga hayop na gumagapang. Ang alimango ay gumagapang. Ang ahas ay gumagapang din. Pero ang agila, ito ay lumilipad. Mali na naman kayo. Alam ko na. Alam ko na po ang sagot. Sige nga. Oh, ano? Nagsisimula po lahat sa titik A ang pangalan ng mga ipinakita niyo pong hayop. Oo nga, no. Tama! Mahusay kang talaga. Ang ahas, alimango, at agila ay pawang nagsisimula sa titik A. Mahusay ka nga talaga. Pero meron pa po akong nakikita sa larawan na nagsisimula po sa titik A. Kaya lang, hindi niyo po napapansin. Ano kaya yun? Nasaan? Wala naman ah. Meron po. Yan nga po. Ang dami-dami. Oo, ang dami. Nasaan nga? Ayan po. Nasa larawan. Alikabok! Naku, ang dami mong alikabok nito. Kaya naman pala ako na ha. Pinggoy, dahan-dahan ng paglakad Baka mabulabog ang mga hayop. Tulungan mo ako! Binaksakan ako ng sawa! Tulungan mo ako! Ha? Sawa? Hindi naman sawa itong bumagsak sa'yo Balat ng ahas. Ay, naku! Kala ko sawa na. Buti na lang. Mga bata, alam niyo ba kung bakit tuwing nagpapalit ng balat ang ahas ay naiiwan ang luma nitong balat? Kung hindi pa, makinig kayo sa aking kwento. Noong unang panahon, may isang prinsesang nagngangalang Prinsesa Aha. Si Prinsesa Aha ay mahal na mahal ng kanyang amang hari. Ngunit may kakaibang ugali ang prinsesang ito. Sa tuwing magpapalit siya ng damit, iniiwan na lang niya ang mga ito kung saan-saan. Palibhasa, marami siyang alipin. Kung kaya't di niya na inaalalang damputin at ayusin man lang ang mga pinagbihisan niya. At dahil sa ugali niyang ito, maraming alipin na ang naparusahan tuwing nawawala ang hinubad ng mga gamit. Palayasin na ito. Isang araw, naisipan ng prinsesang maligo sa ilog. Mag-isa itong pumunta dahil wala ng aliping naglakas loob na pagsilbihan siya. Pagkaahon niya, nagkubli siya sa isang puno para magbihis. Biglang may nagpadaan na isang matandang babae na napagkamalan niyang isang alipin. Iabot mo nga sa akin yung damit ko. Ito po. Ngayon naman, abot mo sa akin ang kwintas ko. Wala po rito ang kwintas ninyo, Prinsesa Aha. Anong wala? Dyan ko lang iniwan yan bago ako naligo. Siguro tinago mo ang kwintas ko, no? Magnanakaw. Talagang wala pong kwintas sa pinaglagyan ninyo at hindi ko po ito ninakaw. Abat, lolokohin pa ako ng matandang to? Gusto mong maparusahan? Pwes, yan ang mangyayari sa'yo. Kawal! Kawal! Aba, biglang nawala ang matanda. Parang nahihina ako.
Bakit nagkakaroon ng kaliskis ang balat ko? Di yata't isang diwatang matanda at ako'y isinumpa. Tulungan niyo ako! Tulungan niyo ako! At naging sawa nga si Prinsesa Aha. At ang mga naiwan niyang damit ay naging balat ng ahas. Kaya dapat, huwag tayong maging malupit sa ating kapwa at kailangan ding maging masinop tayo sa ating mga gamit. O ano, Pinggoy? Naintindihan mo na ba ang kwento ko? Oo, naintindihan ko na. Kaya, huwag mo na akong kalabitin. Eh, hindi naman kita kinakalabit ah. Pinggoy! Takbo! Bakit ako tatakbo? Ha? Ahas! Ahas! Ay, Alfred, tulungan mo ako! Alfred, wag mo ako! Siyam na payaso. Lahat sila ay nakatayo. Ngayon, ilan na lang sa kanila ang nakatayo? Lahat sila ay may hawak na lobo. Silang lahat ay nakangiti. Ilan na lang ang may hawak ng lobo. Lahat sila ay may malaking sapatos. Ilan sa kanila ang nadapa. Ang hugis between. O Sheila, kumusta ka na? Mabuti na po. Mahusay po kasi si Dr. Cruz eh. Kaya mula po ngayon, pangangalagaan ko na po ang mga ngipin ko. Tama yun. Bibisitahin ko nga po siya muli bago matapos ang taon na ito para kumonsulta. Samahan niyo po ako uli, ha? Naku, oo ba? Sabay na tayong magpakonsulta sa kanya. Oh, nasaan na yung mga kalaro mo? Ba't hindi mo sila kasama? Ayoko po silang kasama. Dahil ba sa nangyari kanina? Opo. Naku, Sheila, wag mo nang isipin yun, ha? Nanay! Becky! Naku, magandang araw naman sa inyo. Sheila, pasensya ka na sa panunukso namin kanina, ha? At hindi na rin kami magbibiro ng basta-basta. Naku, ting-ting, Pipo. Ngayon naiintindihan nyo na hindi tama ang sobrang pagbibiro. Di ba? Opo. Saka pasensya na ulit, ha, Sheila, ha? Huwag niyo nang isipin yun. Sige, bati na tayo. Yeah!